Hello guys, samahan niyo ako. Magluluto tayo ng tofu alamax or tofu alamaxes. Bahala na kayo guys kung anong gusto nyong itawag dito. Ayan, una, maghihiwa muna tayo ng tofu natin. Ayan guys. Then, after natin siyang hiwain guys, diretso na natin prituhin to. Hindi na pala ako naglagay ng cornstarch guys, dati kasi naglalagay ako para hindi tumalsik. Pero okay naman pala kahit wala. Hindi naman siya tumatalsik. Ayan guys, ilubog lang natin siya sa mantika. Antayin natin mag golden brown to. Ayan guys, medyo brown na siya. Ganyan lang ang gusto kong pagkaluto nito guys. Depende pa rin sa inyo kung gusto nyo mas prito to. Ako kasi gusto ko ganyan lang, yung malambot pa siya sa loob. Ayoko yung medyo matigas pa siya. Ayan guys. Ahunin na natin. Ahunin na ba tawag doon? Ang hirap mag-Tagalog guys. Basta, kunin na natin siya sa mantika guys. Ayan. Ayan. Tabi muna natin ng first batch. Second batch naman guys. 3 packs kasi yan, kaya dalawang beses natin siyang isasalang. Hindi kasya guys Yan, nilubog din ulit natin sa mantika yan. At antayin ulit natin mag golden brown. Ayun, golden brown na ulit. Yan, pwede na siya ulit ahuin. Pucha, hirap mag Tagalog. Mas iahon na natin siya sa mantika. Yan. After that guys, gagawin ko muna yung sauce natin. Yan, 3 tablespoon na mayonnaise. Ladies choice mayonnaise, mas masarap guys. Wow! Tapos, pepper to taste. Sabi nga ni Boss Joey Pangilinan, pepper to taste. Then, 3 tablespoon of oyster sauce din. Yan guys, mix mo lang. Hindi na ako naglagay ng asin guys kasi maalat na yan. Pero depende pa rin sa inyo yun guys. Kung medyo natatabangan kayo, dagdagan nyo pa ng asin or oyster sauce. Yan guys, okay na yan. Ngayon, igigisa natin yung mga ingredients natin. Yan guys, margarine. Yan, margarine. Nasa inyo rin yan kung gaano kadami gusto nyo guys. Okay lang din kahit marami. Sabay-sabay na yan guys. Onion, red and green chili, bell pepper. Sabay-sabay na ilagay yan guys. Yan, gisa-gisa lang natin siya hanggang sa medyo maluto siya. Ayan, luto na siya. Pwede na nating ilagay ang ating tofu. Then, di halo-halo lang natin ito guys. Tapos, lagay na natin ang ating sauce. Kung nakukulangan kayo sa mayonnaise guys, pwede naman kayong magdagdag, na sa inyo pa rin yan. Ito kasi, pangpulutan lang namin ng mga tropa, paparating na daw sila, kaya pinagluto ko sila ng tofu. Pwede rin palang pang ulam yan guys hindi lang pang pulutan. Yan. Mix lang yan guys hanggang mahalo yung sauce natin sa tofu.
Ang hirap talaga magtagalog. Yan, sige, mix-mix lang. Alright, pwede na yan. Kung bago lang kayo sa channel ko, please consider to subscribe. Salamat!